Sa nag-aaral kasi lumangoy, importante lumulutang. Pag lumubog ka, patay ka. Hello guys, eto na naman kami. So, Hello! wala na kayong magagawa. Lagi nyo na makikita ang mga pagmumukha namin. Kasi nga, hindi nyo na mapipigilan ang pag-vlog namin na araw-arawin na namin ito. Kasi yun nga may 30 days challenge tayo. So ngayon, bali pangalawang araw na yung challenge namin. So sa nagda-diet, pupapayat. At siguro hindi ko na masyadong i-detalye sa inyo mga iba-ibang bagay tungkol doon. Basta pagdating ng 30 days, magtitimbang ulit kami para doon. So makikita nyo yung difference nung sa katawan namin. Tapos, ngayong araw na to, meron kaming isang agenda na gagawin. So, kailangang magpaturo ng aking panganay. Dahil sasali siya sa Olympic. Kasi, dun sa, ano yung rin kailangan? Meron kayong? Swimming. Yung may swimming lesson kasi sila sa, ano swimming lesson? Swimming subject. May swimming subject kasi sila sa school nila. So, importante marunong lumangoy. Hindi siya marunong lumangoy. So, kailangan namin mag-swimming siya. Para sa grades. Para sa grades. So, samahan nyo kami, ha? At ako magtuturo sa kanya. Siya magtuturo. Magaling lumangoy ito, eh. Sige, ha? Samahan nyo kami. Close mo muna, Rishan. Yay! Ganyan. O, tatsak mo na itatsak yan. Kontrolin mo, sige, makukuha mo yan. Yung basic na, ano, yan, yung basic na. Yan ang lagi gagawin mo na. Go! Gumagalaw pa kapag dito sa akin.
Yung hindi sa'yo, kung saan ka nalulutang pag tumigil ka, ganun. Yung lutang hindi ako marunong. Hindi rin safe. Kasi nga, testingin mo yung gano'n. Ganun pa. Sige. Testingin mo rin safe, pumunta doon ng kahit na kung ka lang nakaramdaman mo lulutang yung katawan mo sa tadyak. Kahit na nakasudsug yung mukha mo sa ano. Pag gumagay ba? Sige. Tulong ka lang ng gumanon. Kung tatapagan niya. Pag hindi ka na makahinga, tsaka ka ano. Testingin mo. Para magkaroon ka na idea sa katawan mo paano mo igagalaw. Ay, medyo ano eh, bitin ng oras namin, medyo magagabi na. So, so susunod na lang rin ulit ka. Medyo ano na, ang bilis ng ano kasi anong oras na kami nakapunta rito, mga 4:30 na rin eh. Ng hapon. Kasi siyempre may mga ginawa pa kami. Tapos, ano, yan, ganyan na. Yan ang gagawin mo. Oo, gano'n nga, ayos naman, lumulutang na siya. Sa nag-aaral kasi lumangoy, importante lumuluta, pag lumubog ka, patay ka. So yun. Tsaka nga pala no, pasensya na nga pala kayo saan dahil talagang bulol-bulol ako magsalita. So kayo na lang ang balang munawa. Si bulol talaga ako. Marami akong problema eh, sa F, sa P, sa V, tsaka sa B. S, mais yung mga salita ko, mga deficiency, yun. So pagpasensyaan nyo na ako, talagang bulol po. So dire-diretso lang natin to. Bali ang mangyayari, ito lang siguro muna yung i-upload ko. Ito walang kwentang vlog na to. Ito lang i-upload ko. So mga susunod, may mga i-upload ulit kami. Maybe siguro mga sa makalawa, may mga i-upload kami na siguro abangan nyo yung ano, palengke tour natin, yung mga pinakamurang lugar dito sa Imus na mapapamalengkihan. So yun, makikita nyo yun. Medyo secret na palengke ni Tago. Kaya hindi lahat nakakapunta roon. So yung mga nakatira rin sa subdivision, hindi talaga sila mga tubo rito sa Imus, eh makakatulong sa kanila yon na mapupunta nila yung murang bilihan ditong palengke sa Imus. So
So, sa susunod na vlog namin, mapakita ko rin sa inyo yun. So, abangan nyo yun. So, yung ganoon lang. Load muna ako ng basketball ng mga kabataan dito. Gagaling din yung basketball. Sensei, ayaw mo na? Nagbaksak na lang ako. Nanginginig, nanginginig ka na? Giniginaw? Opo. O ayaw na eh. Siguro susunod, aga-agahan namin, medyo tanghali. Kasi pag itong hapon, malamig kasi panahon ngayon. So, talagang nanginginig siya. So, bali, siguro wala pa kaming isang oras dito. O isang oras mahigit pa lang. Malamig kasi eh. So, alas 5 na kami nakarating dito. Medyo malamig na rin yung panahon. Gabi na kasi. So, uwi na tayo ni? Oo. Maya-maya konti. Doon sa bahay. Sige. Ayan. Nandito na kami sa bahay. So, bali, i-close na namin tong vlog na walang kakwek-kwentang vlog namin ngayon. So, ayan, alam na. Kaya, bigla na lang mawawala.